Bagong bili lahat yan. Ganyan siya. Okay na. Gym tayo. Magdami natin yung gym. Nakita pa kami yung matayang sa tayo. That's Beach Walk. It's the Beach Walk Mall. It's Yellow Hotel over there. Di pala. Sure lang. Oh yes. Chicken fish. Lemon, sayang is the
Gagulugaw nga daw eh. Hindi, okay na ako ate. Tapusin ko lang. Sigurado ka, kukuha ko pa. Ay, sa kasi hindi talaga. Okay, okay. Hello, shopping tayo, guys. We're here in Seminyak Village. Ilang millions na yung naubos niya. Medyo madami. Yan, siya yung umubos ng million. Kala mong yaman-yaman namin. Okay, I wanna see what I'm seeing. Oh, bagong bili lahat yan. Ganyan siya. Ayun, no, bag na ayaw mahal. We're here! Ay, ang ganda ng wine! Ate, question zero. Natabet mo. Ay, mura. Sige. Ayan. So cute. Ang maganda, gym tayo. Guluhin natin yung gym nila kasi nakita ko ang linis. Na tayong kasabay, for sure. Okay, show na tayo. Andahan. Ay.
guys, it's time for brekkie. My sister is still sleeping because she got tired from all the activities she done yesterday. So yeah, I didn't do much because I'm here to work. Okay, we're here. Morning. Can I have scrambled eggs, please? Scrambled egg? Yes. Thank you. Ako ni ate na fridge bag. Ganda ng souvenirs na dito. Yeah, let's choose. Tatlo bibilin ko. Nininokin ko yung isa. Salamat ate. Dito po kayo bumili ng mga souvenir. Ang ganda. Another shop na maganda. Also wood. Hindi ko siya mauuwi sa Australia. Inside. Hamster shelter.
pera pamili. Guys, last day na namin dito sa Bali. Si ate nasa Starbucks. Si Ayo nagpapaaraw. Ako naggagala. Naglalakad. Guys, lapit na ako pero sobrang init. Pawisan na ako. Gusto kong tumawid doon sa may beach side. Pero ang hirap tumawid. Ang sakit. Ang bibilad na, guys. Oh my gosh. So malayo pa naman. Let me just try. Tawid tayo. Let's try again. Ang init. Hi guys, patawid na ako. Ito lang pala dito sa Kuta.They. Ito lang pala itsura ng Kuta.They. Siya kagaya sa Seminyak na puno ng restaurants. Ganito siya dito. Like mga ganyan. Ah, daming nagsiserve. Ang init din ko nang tumawid. Oh my gosh, ang dami nagsiserve. Guys, I am now back in the Beach Walk Mall. Yeah. Let's look for my ate. So here, kailangan mo pakita yung vaccine mo. And then, yun lang. For foreign tourist. Sorry. I'm having issues with my camera. Naka 15 seconds siya. I don't know how to fix it. So, we need to look for my ate. Guys, ayun siya. Gulatin natin. So, iimon ako. Oh my god, there's something wrong with the camera. Hi guys. Let's watch the sunset. I'm at the viewing deck of the mall. So here it is. Guys, so this is the end of this video. Thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe to my channel. Bye!